Riyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. Ama, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ibinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo, ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Kaya ni pumamaya pa tang manalagin tam. Mayupayang kay kami pa. Nakalpong nakalasalamat tanong makananong iningat mo kami ngining kaya bukas. Tulutan mo nga ngining pati nga pong Diyos ko, makanyan mo kay ingatan karon kay kang mayupayang gamat. Ikpambanal pa si Bayo, ini po yung kay kaming masyang kaibakan. Miras niya naman yung oras na ning kiking pamanyam ba. Ganun Diyos, tulutan mong dinan may kabyas na balang metong at metong kay kami. Bang kanita makanyang kayang malayang makagawakan kay kaming katungkulan kay kaigpa. Ikpambanal mo na isut milaring kay kaming balang sarili. Nung ating kamampong ikita kakulangan karingal doon na pon Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang mo na lang ang tingmay ng pamalastas. Bilang mo na lang kulang pangkabyas ng detig pa. Ikpambanal, o ini po yung doming milabas, dinalan niyang mayan karin kay kaming biya, paurinaning lugod mo. Ginuwi ningal doming daratang may kamalayan makan miya pong pak sabing mayap kaya ka. Tulutan mong landasan miya sanang pasibayong payapa karin kay kaming biya, kiyang mikakapatad. Banting upayan karin nga do bukas Diyos ko makanyang kiyang misasan miya tong galo karin kay kaming katungkulan kay kaigpa. Ikpambanal pasibayo rin ipurin kay kaming pengaring makatagan pang mapilan. Ami ang mundasyon king kasalpantayan ng Diyos ko karin nga do napon. Ikpambanal makanyang kay pong manyawat kay kaigpa. Nung ninuman pong ating bitbita parandam nga ningor sa ititiking karelang kubuntok nangan, ikpambanalang gana kay kaming mikakapatad ganun Diyos, makanyan mo nga apisan kar kay kang may payang gamat, ganun Diyos, makanyan mong pakayapan balik mo yung datirang piyarsang pong sikanan ba milang nga kaya biya susuyot maminto ka ring buri mo. Alang-alang ka ring aldona pon Diyos ko ginamit mulat meminto king buri mo igpa. Pablasang nung burian mo itig pa na naman na lang masulit, ginamin Diyos, o ini po yung pinili mong kasangkapan na talete na ningke kang upaya. Diyos ko, di na miyang piyarsang pong sikanan banting upayang makanyanong malayang galawan din kayang katungkulan kaya kaigpa. Yung kanyan miya sanang itubod tang kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Banting upayang yan turong punto mayat kaya kami turunuring malyariming gawa ni kasulong nanin kaya kaming kasalpantayan. Pa. Ganun Diyos, makanyan mo kayang mukluran kaya kang mapaling lugod.
bangka ni Tagarin Diyos, yung sakwilan, at kasangkanan mo kanyang milako, balang kay kaming sarilig pa, nunay itang pamisasan metong yang malyariming gawan ni kasulong nanin kay kaming kasalpantayan ng Green Diyos, ikpambanalo rin ipurin kay kaming pisasan metong apanalangin ngayon nga ba kaite, sana tanggapan mula at tanggapan mineman lubusan tangkay kang paimpala, ipapamiltan mi sablaman ibat ng ngayon gampo king wakas, iyan asap.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karaniwang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na susulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyominidad.
Diyos pagkalam na manal ng upaya kayo mabinang ingka kong panipa yabot king mumunang ingkalam na ning Diyos itila iyang angga ing penandit ay ti banal yung tipunan ing sablang gagawa ning tao ing tenam nung datang ingaldo yang kayang pupulan uli nga ning libro ang gaman kapilan uling ing tinanam dakalitinganam dakalya papulan ya samantalanan niyang kinbalang penandit edamda manyuya pakalam kong kawo ing sibol abeyuya ing pakit wanan yu ikong ani kayo ing makayari ko sa aking obrayo alang malalakwan metong man ke kayo ing tawong yan tapat itis sa sabihan ko untoro lalambat daragol yaobra nung ibat naniti nabang na laltoya yan eya sumawang o mapapagalya ulingi tang nabang kayanta benaya ing adwan ubalen aldorang daralan at pangayat yuyo ikayo ikongan makagawang mayap eyo ka kalingwan laltoyeng bungaking kasalpan dayanan panahon matwana yan daram daman yu pakisa bing mayap peyulit ulit ko ing
ke kong sarili iti ko ang iyo nung lakong tungkulan o obligasyon yo ing oras titipa ke koya at yoya ing pakikwanan yo aldo mula makola laltoyeng panyulong sarili gewaya eko mababande itiga wan yuya pila ng bulan yo pila na mong aldo pikukot nanan yo no ding sa releyo in Diyose pabiro nganing Evangelyo tinamyo nanuman titipo punan yo eko masayang iting ka kung aduan karing sarili yung banal yung tungkulan uling me tunga Diyos nung nanong yan tenam yoring po pulan yung alang ka yang kanan agaga na kayo sa aking sarili yung lilipat yung oras lalabas yung aldo lalapit yung bulan ikongan ikayo sana'y mayakit metong yang damdam yo agaga nakakong nya dating ulitan bangeyo asabing sablay iyo dimdam tingkong obligasyon gantin yang beyatan dakalang magdala luntong la long mayan piagaran yung aldo ke kayo haduan ko bagam mo amo ng apostol Santiago king kama rinayan sa bibili ko eyo ka kalingwan makalunos kayo buntok ng gawan mo ngini ko kukutang magkano ng budget ke kampiya beya beyang ka patan mo saglit ko kingmitan dakalang manayang makan niyan kanyan bungsoye manano pat-pat sa leyo etang wikibat mong dela kanako o maka nanoya inmiya bie plano eyako buko buwan anak pia long ano nung aga gawayo
gandagan ay tinan. Ingbeyo maulaga eko masayang. Manim mo naning Diyos at manong ulangan. Titigtigan ko rin kayong panamdam. Sa guli ng ngene tikdoya siping ng nining muntukan ning kayang asawa. Kayatin kumburi ay ibiye ko kaya kimbayong damdaman at tingma sabal na anak na ning Diyos pakiramdaman mo adwa mong kapatid mama lang baryo at ita pangmetong enay ikaadwan ko maragul iyang bage ing maigit ibiye mo king mit palapitan mi kaya ni nakam kaya ni kasipin ko king misan ayaldo aw sanda ko damdam ikong mi kapatid ay ti at lubilang kanita mayakit neyampon matangal itang tutong at tingka manwalan uling ting sasabi eyan lingad da alang makaliim Diyos kimba lubog na bakit milatan ena bisana pretang ke iyang anak lalo at lalo na imbuntok ning baryo nung lonmot balik dan singkup ponsiksak neing pupulan don may tingdalan ala ng pipagyuan ing babiye naning Diyos kaya po kinabang kalangi Santiago itinga manura yaming makapabor kaya dilid-dilira ing panaunet yo itaning burina kasalpan tayanan eman ho kakit na imbuntok ning baryo puros ng pibandyan lon mo at umasdan mendalan tuntunan puros na mong kayang lalto pa kinabang bakit di Santiago yanene abisan kayo bubulat basta't ing ke kayo yaitang tipunan ako sa ning lubyo ala kong
tutulduan panimunan yung tao balone ning Diyos darapat yanusto nung datang ing oras ikay yung ninuman ing pana bilin ko lakong obligaswan king keno mang tao baloko'y gagawan kapamilataning kasalpan dayanan inyaing parating yan saglit kong titipang ekubo rimbori sibulma malaya datang na ring bukas kamari inayan niya iting ba gelunto king planong gewara o nanong masakit nanong nang beyatan nung denang gang bubuat miyabeya benoman tapat magobra ikayo ikongan ingobligasyon yo yang kekong yung gawan ala kong isipan tutulduan atawa balone ning Diyos aning ebanghelyo janeng bu rinang jan ititandanan yu munyeko at gawa ablastang kapan yu titi lang ditak pagkana kang dimdam ekoto lat bore sibul ang lundoyan inatang ing oras itiyang matangal iti mi banderaya king kama rinayan nyapati ding anak ngeniga gastos na alurwal magmisyon yan pepa bawal ya kaneta atipon dang pama saira karagda ganlarin iti planos ulina ikayo naimbala sablayo daramdaman ikayo'y gagawa eyo kamarinayan nunging pa natangyan ablang iya bibiliyan migising no rin matudtod katatawlyanayan kakodam daman yo itiyang soyo ko ikong ang sablasab lating tong ulan yo king apa yaning Diyos ngeniyan binye ko eko magpabaya bayat ning karguyo dapat lang mabayat ko iti sasabihan kitambya sang dapat at makitimbangan nung nano iyang metong gawan de ring dakal kapamilat
lataning kasalpan tayanan. Ing tao nung lon mo mababang yang lunto, limbawa lalakit babaeng iyatan ko, tilduan ding tegawan ning kasal adiyo, impeka masanting sulod na akit mo, makanyang mo naman anak nung miras na atin lang paparto, kwarta ring pengarira, oing kapan nuwalan yo, eyaban nuwabanwa, pilaneng panahon sibulyan lintoya, bilang ka ragdagan inyamuyat yung plano at minis si plaring pilan manong kulyo, uling mayayakit naman na agyuyo ang papang arapat pakoy si panyo, kay batik do kayo manalang nintangan, tapat king puso yo hindi Diyos iwadawan mo muna alang manamdaman ke kong sabla burina bayong gawan, may pa yang gino miumampong ate ko, kilamning lundoyan ngenite nobod mo babo po at lalam, abe kong anak mo kapamilataning atas sa papabiye mo, dakal pong salamat ingadwan kukekang bayo sa pumiras, magkalab kakarela ing metong at metong pelalong nganak da alang manamdaman pumpigas tusanda, mayan niya kung mayan luntoyang akit da denggang mabobo nagamanin ton kaya magosing upaya karen sa relira kingaldo at bengi misasan metong la, uling sang sabihan mo peki ba't ukakong kakunta tanggapan niyang eni mumulat ko kapamilataning lawan mong nganak mo durok ko lagi ka kinganggang atas mo, tinwaring mabayat nganing binyetema no Santiago bubuat naman din dakala ya puya kung tobod en param dam kula king manyaman daking lob ban mayap negawanda yan nasa maestro
ing panalangin ko. Diyos ko me tumuman mabayat masolo ang gapa milyara ilang ang anak mo alang manamdaman ko'y panalangin ko. Babieme ko'y biera ang gapag kabiera pasibol kang manaban iti akit da mayan ya pong mayan tula mo agawara yan nasa Diyos ko bendesyo nan mula daratang masolo lalapit ni Diyos ko itie ko tutok ng king pa maminto itie marayo itiya kakityo sa buwak ng paranom ba't yan malawo papakit nananing Diyos king kenuman danom yang sibulda may sabing karenan lawen nyo rembundok malapit aliman pilan lang kaladwa remita tampunan oy kayo hindi mo yan nasa saksyan yung alang may bibili king ablang ke kayo o kapa namdaman mabayat masolo alapang daranop anak cute ikayo dakal ng salamat ke kayo ke kongan sablang ha nakning Diyos ampon manungkulan ang ganay kong membro amano ko dimdam Diyos adwana biyayeng ka bilugan king lagyo ninggino enaputas bokasyo istong ka ilangan neyiti dimdamyo gawan yeng langtok ng yabeya be kayo ke koya inabang iting talwi ko enema muntukan sa bulik punong awsan deting ta ladalit tin kong yan kailangan buri ko ing samla maging maiyayos ngan bayoy nga na bersar yom-yoman iyang tatang ikaw ang aktibo king kasal pantayanan karing kay nakanadong ko kaya kayo ding mapilan lumapilak ako. Bukas o Aldo pamanyamba
sablang ka yanakan, iko na'y modelo ra. O tayan mayakit atin kong bisita. Tuking ka yanakan, paligid miyalong la. Sibula karinan at iti adwan ko. Tanyag na mayaya kiti sa masirawa. Talada lit iti paligid ning sentro. Dakal nang makalog at inang magteksto. Kay ba't akit mula mamiyalong lang tuntok nang wala po layla dating anak ako yan. Eko sa mimumwa king kakong sasabihan nung eko ituro itike ko kudadwang misyone rolapang mialiwan ng sentro. Kailangan gawanta ne kakalingwan yo. Itang disiplina mo muna ke kayo. Ang garen makayanak pangapaman yung bayo. Eko magigisan iting ka kung adwan. Meto nga babae, meto nga lalaki. Detang ka yanakan ilang gwardiyan ngeni. Onong ting bisita raiti dasan o. Balakong insibol disiplinado lang. Lulwat la Rinaldo pagumas dan kula. Tingke kong sarili sa nagatikdoya. Uliran kong sabla kakong makibatla. Panahinta kayo, ikaw maganapang kanakan. Eyo pabren mamiyalong kenglwal na ning kapilya, pangayardo pulong. Po ating kayong bisitang medyo sandang bapakyalam. Lalakad. Tang makapagkanta kayo, sana nung magmisyon kayo, eko sana mitatagalan, eko sana mipamulyo. Uliran akong talagang atiyukeng metong
kasalpantayanan at tutong-tutong dindamyo, may pawaras, may payabak kekongan. Diyan lang likod ko. Kailangan ng oras itililipas ya. Tanam na kong tanam at singka lakanang yan nung ke komiras danom yan mamala nanong daman yung ing Diyos yan ibiena talwing ka siwan ko ulit kong ulitan eyo sa bibirwan ka na akong sasabihan lawen niya iyang bundok itik ka kung delan sana namanong tigang ali wang lugar pilwili ning Ginoo yan aki kilala yung nuwanan ko'y kung sabla maniwala kayo babiene paning Diyos bangkong ang mamintu pilan lang kaladuang mitatak panggabuno ayang maka mulala danomla lang sakluan parusa naning Diyos yan ene tutok ng isapso panyeying babayat mangdalan panam daman yung plano yung karagdagat yan na mo mayari golening suyo salamat ng dakal baboy at lalamyo ang kay kong manggita gagawayo at ingses siyang gawan detang si nabi ko kuntok nung no karin yayin ka rampatan karin me itigdo ikayo mong damdam at saka tutuki nayin ka bilugan imisan ayaldo enitong galtunggal eyasa pilitan naman sa sabihan niyo ninoy ing mayakit wariking mamanganak ko nung liway kong milot akakit yung pungulyo inbaneng may bayit makuswelo kayo adios ka payapan ke kayo ke kongan
inbiye kaysa aking kabiye. Dapat biyet pagkabiye ing Diyos ne babiye. Ingega nagana itiso yung babiye. Adios ka ayapan ke kayo ke kongan. Aplitan yung plano iting ka tataulian. Kanito ilunto ing kama renayan. Pisasan metong ye piagaran iyang gawan. Lulugod susuyong langtap ng kayo. Biyasang magsawa i Apostol Santiago. Upaya naning Diyos iti dagulyo. Kingke kong sarili adios.
Magandang umaga po. Una sa ating Panginoon, sa ating mga magulang, at kayong ating mga kapatid. Muli po ay magandang umaga. Napakaganda po ng ating pinatalakay natin. Pananampalataya at magpahalaga sa gintong buhay. Ano po kasating itamo tiyutaking kasampatayan na itikaniti ni mulang tamo kayo makanya na katuruan na napukin. Dapat kamong pakamalan nung naroon ding daramdaman tamong makaya pabalita burinan ng Ginoo kaya tamo. Ngayon po kaurasan na ikitalakayan tayo po yung tema. Baslayan tayo po ng Santong Biblia. Dito sa Unang Pedro, versikulo 7 hanggang 9. Basta, ito po. Upang pagsubok sa inyo'y pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto, na nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamagitan ng apoy ay nasusumpungan sa ikapupuri at kalulahati at kararangal ng pagpapalaya ni Yesu Kristo. Lewin niyo po kung katamong anong makanalo yung taong masusubok ingin tuwa madya po. Pero alaya po kasing halaga yung ikikatang kasalpatayan na nalibaray. Andiyan at iya po kakamaling dito, ikapamilatan na po ng pamamito sa ating Diyos. Ita pong ginto nga ito alaya kwenta. Nune po ikapamamito sa ating Diyos. Anong makanalo kay nga tamong kamalayan, kay pamamito tamo, tunggal dita, madadali siya tamo. Kaya nga katamong pamanyambo, dadali saya na katamo, kaya katamong pamanupad ka kanita itamong datang nga do. Karing kayang banal, atuwan, makarandang tao, walang patugod, tuturo na rin banal. Ano mga naroon, minsan itong Biblia mo naman, kautoy sana lang. Huli pong pagkalat kamantalan, tulog lagi katamo. Naging kapamilatan katuruan, makanyang tamong madadarise. Bakanita itamo, makanyang tamong pong pumino. Nung makanalo, kita kaburyana, makanyang tapong lubos pa atin ito. Ituloy po natin sa Watson. Na hindi nyo nakita ay inyong iniibig, na bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita. Ngayon may inyong sinasampalatayanan na kayo nangangagalak, na totoo na may galak, na di masya masayo at puspos ng kaluwatian. Lewin niyo po, tayo mo po akakit, tayo manasasalat, pero sinalpan tayo tapo kayo, may naligta kayo, simban tayo. Alang kapikakalwan, hindi katang sarili. Iti po, ano mga nano, ikagalakan dati nga do, grasya po kaya kataming tula. Kota kong deni, lubos tala pong ay tula, di kaya katang puso, ayaw neting Diyos, kaya kataburian. Sundot tayo, tuloy po natin sa 9. Na inyo tinanggap ang layunin ng inyong pananampalataya, ang pagkaligtas ng inyong mga kaluluwa. Lawin niyo po. Kung ano parang tama at kagantala ng deta, di kaladwa tamo datang ingaldo, piligtas na. Kanya po ngeni, o pati tamo tsuta kiti. Uli kong bang tinupayang datang ingaldo, kaya katakalado ko takalata na kemi. Manyang tayo pong tumula, kaya betay Depo, itamo po, ibarang may tukya katamo, inabi na natin ng Ginoo, ay ng Espiritu ka nandin, sana ang malalakuan neto man kaya katamo. Depo, ituloy po natin sa yung kung kanyang pangako ng Diyos sa atin. Dito po sa Hebreo 10, Kapitulo 10, versikulo 36, kung paano po ang kanyang pangako sa atin. Sapagkat kayo nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kaloob ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako. Di ba? Gawin niyo po.
Kota pumagawa na rin ibig kapibabatan, wamang pong dadalang kami pagsubok. Pero ita po matitilang ikapamilatana, lalo tapang tatapang. Na sana po tigpanamanmana ng Diyos, itamuan, maging matapang tayo pagsubok kabibigyan ng inatamo. Uli kong ina ni mabiyay tang itamo po ang aga, uling nga nakatamo, yan ang tapo babre. Ingatan nakatamo, anya po makanyang yung mensay, yung babiyan na po ikatama, maging timbalan, alam patugot. Makanyang nakatapong yanag, kaya masarting. Kaya pong panamila ng Diyos ang kasabi ng ikatama niya. Sana po umitang karikirata, puso po kay sipan, di pa mag-aral na parang miyerse, kaya hindi po maging timbalan o maging pong kinsa itong Biblia. Gana ko niya po kayo rin dapat pong salamat. tutugigan ang kababayan ng Diyos. Kamusta ako? Kumitundo ko ako ata. Ulit pa si Bayo po, yung kita-kita mo, balik po maraming bisan. Matisyan kami po, namayakit-akit. Anong makananong tingalo ng duduyan at magkakya po ng mga paras. At gaganap yung iba ng yung kulang. Nung makanano pong inimiras niya na po yung Sabat, nung makanano bang mag-aral po, karagsalita ng Diyos. Nung makanano po hindi katamang tema, ang pananampalataya at pagpapahayag ng gintong buhay. Nakakatuwa at paglis ng titingin puso ko. At nung makanano pong ano po at yung tamong Kenny, sasalban tayo tamong po kaya pumakanta. Kanya yung tamong po Kenny, makalublog, kalimbahan ng lublungan Ken, at itamo po kasalpandayanan at inubugin kaya katayong diyan. Makanano niya po kaya ang atubuin kaya katayong kasalpandayanan at inggap tamo kaya ng meron na Diyos. Ano po? Itamo po kaya itang tinubukin tikot, itamo po kaya itang tinubuking mabato, ting masuksok, o kitang matabang gabon. Then po, balik-balik na lang po papag-aralan. Sana po itamo po itang tinubukit ang matabang gabon. Kaya katak sa pantayanan, ng makananong, makanya tayo pong pakamalan, para gulan, kabilugan kaya katamo sarili. Atin po kasing talasat bantayang makituki-tukiya mo, or minsan ikayang sarili manwala na basta't may kapagpulong yan. Agawa na neting kaya kasabantayan. Kaya po makanita yung talasat bantayan. Nung niya pa naman kaya ang dapat napatupad na po ikaburiyanin ng Diyos kaya katamo. Kita po yung tunay talasat bantayan. Kaya po, masata ko po king Santo Kasulatan. Bang kanita po, lubos tayo po ngayon din dyan, tingamano na po ng Diyos. Basan tayo po kay Tao Roma 2:7. Sa mga pagsisipagtiyaga sa mabuting gawa, pagganap ng kalwatian at puri, pagkasira ay ang buhay na walang hanggan. Hindi po? Dito po kung magtiyagang gagawa kitang mayap dapat. Hindi po? Kapampangan po. At puri. Hindi po? Puri kapurian kitang metong nga Diyos na di nasisira. Hindi po? Ita mo po, magobrata mo po kini,
magobra tamong pang material, magobra tamong pang espiritual. Impong sabyan na kini na di nasisira, itang obra ay impuk o titipunan tamo king espiritual. Ne po, balo tamo po iti, iging pamamintu kitang metong nga Diyos. Kaya po kapampangan, basan tayo po. Karetang king kapamamilatan naning kapibabatan, king mayap adapat. Pamantunan da ing ligaya at ing kapurian ning alang kasiran. Biye alang angga. Ne po? Nanong makananong at tsuta mo po Kenny, nanong makananong bang mag-aral po, karetang mayap amano o salita ng Diyos. Kasi po, nanong makanano, intune at arasalpan tayo, po talagang kalwal tamo Kenny. Ne po? Metong niya pong paralan, metong at arasalpan tayo, ing biene po, ing aldo sabat. Metong niya pong paralan yan, bakit ako pong sinabi, uling kentala po pag-aralan ding amano na ng Diyos. Nung mga nano tamo pong magobra, yung para-paralan ketang espiritual abage. Na nung mga nanong ring mapilan tang kapatid nung mga nanong sabi napin po rin aliwa, okay raklan, nadaramdaman ko. Hanggang iya kumakasamba na po yung metong kapatid, na ako mandarapat marawak, na ako mandarapat matsura. Baluan nyo po, kining makaniting kabagayan, pag-aralan tamo po ing para-paralan. Panuwalan tamo po ating abot sabi, na nung makanano yung Holy Spirit, o yung Banal na Espiritu yatad na po yung mayap abalita o amano akaturuan kay katamo. Apin pure taring bini na dapat tamong gawan king kaya katamong pamaminto. Nung alala po kaya katamo reting bining reta, mga nanutamo pong magobra. Po? Masakit po magpagaltamo pong daratang Kenny, taramdaman tala po rin amano, po, hindi po yung kaya sakita ng talasalpan tayo, na nung makananong balo tala po yung pamanggawang mayap, dapat etamo gagawan iti, na nung makananong iti po yung kaya sakita na. Po? Ito po yung masakit. Sabi na po kay Santiago 4:17, ano po yung masasabi? Santiago 4:17, hindi ako po magkamali. Basan tayo po. King amanong kapampangan, kanitang makibalo king pamanyapat mayap, at enarad daraptan king kaya iti kasalanan. Ne po? Itamo pong at yukini ang makaramdam king mayap amano o king mayap at etamo po daraptan iti kaya katamo po kasalanan. Ne po? No kan tamo po magkabili kanini. O tapos sabihan tamo, may pangyatanan sinimba, balo tayo, may kasala tamo, alipo. Higit tamo pong mapala, itamong atsukening ini. Munang-muna, binyataya po ing aldo sabat, kitang metong nga Diyos, yataya po penakawanan. At higit kaniti, may kabalo tamo po king mayap balita, mayap akaturuan, paralan king kaya katamong aldoldobe. Ne po? Tunay, minsan, asasabi tamo ating sakit king pamanuki king metong nga Diyos. Daramdaman tamo po iti, minsan kasi, manyang kanan tamo king kaya katamong biye. Muna naking ka na akong sarili, minsan manyang kanan ko, dapat pagkipilitan ko pong lalako iti. Ne po? May ngarya mo po king metong nga pamagobra king material, nung ika manyang kanan ka, at niya mo pong kasagling daptan iring obra king pang material abage, dapat kung manyang kanan ka, bala mo na yung kabayat.
Makanya niya naman po king spiritual. Yan po. Minsan, masakit ka katawan, agyo mo naman pumunta king sentro o king pamanyamba, manyang kanan tamo po. Makanya niya naman po king obra. Yan po. Nanong makananong ing kapag kasulungan, king kaya katamong pamanyapat kaya tang meto nga Diyos, makanya niya pong alang kaunlaran. Yan po. Lan niya po yung maminto at magobra king material. King material na mo piyakitan. Ita mo po kasi magobra king spiritual, taya po makanitang kakititi, uling ing tatanam tamo po at titipunan at yung babo. Dapat king material lawen taya po. Ing magobra king material, magobrahin ngabak, ugto ang gambengi, na at yung paralan ing kayang gagawan, akitye po na makanyan yung misenso kimbye. Kaya po makanyan. Kung ita mo po king pamagobra king spiritual, alang patugot na po, ing magobrata mo, mo king aldo sabat iti, nung pa naman itang king oras-oras king kaya katamong biye, ing magobrata mo. Mga nanutumpam po makapagobra. Lumal ka mo ken, minsan po yung pamanyapat king mayap, na po, marakal na po malawak, sabi dapin po rin banal na marakal ng obra dapat, di taklare magobra. Na po, kaya sana po, ing makanyan tamo pong pagmasusyan, ing pamagobra kin spiritual. Nanong makananong, kin literal mo naman pong bage, nanong makananong, kung pakanan tayo po ing material abage, ne po, king oras-oras, ngatlong beses, pati nga po, minsan 5 papin, in tao, akit tamo po masanting katawan. Dapat itang magkulangan king pamangan king material po tapong di takyakanan. Po tapong linya po yung payat ang po yung mataba po tang magtago farla po rin may abitan la. Ne po. Sano po yung manyambot? Ita pong laging pakanan tamo. Makanya nga naman po king spiritual. Nung ing laman sa lang niya king espiritu at ing espiritu sa lang niya king laman, makanano po kaya? Anyama kanyan po minsan magkasakit tamo pong maminto. Kasi masikan niya po ingabit na ning laman. Kaya nung oras-oras tamo po, pakanan taya po yung kaya katamong sarili king salita ng Diyos, alaya pong upayang manyambut ing laman. Kaya po makanyan, literal mo pong bagay ing kanakong payiwaga kaya kayo. Bangkanita po kamtantaya po itang biye alanganga, itang gintong buhay. Apin po itang aman mana. Gintong buhay. Na po. Sabi na po kayo ni pang katatawlian po at ipapumapilan na magsalita. Basan kayo mo po king wikang Tagalog. King Mateo. Yan po magkamali. Mateo 6:33. Wikang Tagalog po, mag-isipay na mo po. Okay? Datapwat anapin nyo muna ninyo ang kaniyang kariyan. Ulitan kaya po, pasensya na po. Datapwat anapin nyo muna ninyo ang kaniyang kariyan at ang kaniyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na bagay na ito'y pawang idaragdag sa inyo. Nung makananong pantunan tayo pa mo po ano yung kayang katuwiran, ne po, nung makananong yung pamanukiking kayang kagulutan, yung sablang bagay kaya kailangan tamo po king material a bagay. Tayo man po niya ran, uling balo na ng Diyos, yung kailangan tamo king material, balo na po. At ipagkalubne, akaragdagan king kaya katamong biye. Dakal pong salamat at maya pa oras. Ing kalam at tupayanan ng Diyos, menibat king kayarian banwa, pasibayong tinipa, bang malyaring tanggapan ng antimong salmon, antimong ibno,
amalyaring dandamana ning meto nga talasalpantaya, king pinandit po nga iti, matulala ring kaya katamong balang sarili. Mas maigit sigurong tumula tamo, nung nga sabi tamong malugudyaing kaya katamong Ginoo at maya payaba kaya kang karing kaya katamong kasiping ampong kapatad, ay biyataya ing meto nga papuri. Maya pa abak po, maya payabak po kaya kongan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Ing lugod na po ning Diyos, kingalang patugot, ibibyan ng ganap kaya katam. Banging metong atalasalpantaya, ing makanyanyang lumakad ating tibayan. Uli na po ning kaya katamong pamagaral, uling kingalang patugot po hanggang magobratam, hanggang mamintutam, sabianta na po. Uling kayagape tamong kayagape, at iya mong kakambal tamo, at suyang at king siping tamo. Anya nga na po sa sabyana, banten nyo lang nga na rin kekong sarili. Munang banten tamo ini, ing sarili tamo. Anya po kaluguran na kapatad, king miyayaliwang subok, king miyayaliwang malilyari, magaganap king kikatamong biye, ang tila mong api adadalan kaya katamo. Uling, karintamo po, lubos amayakit, nanungnukarin niya angga, itang kaya katamong katapatan kaya. Lalamdaman po ring pagsubok kaya katamong dadalanan, maging may yakit tamo, nung tunay tamo pinggintong maniwala kang Kristo. Kapamilatan da rening pagsubok ka reni, nung minsan, agagawa tapang tumiman. Nung minsan, agagawa tapang makapagkipagsalumua. Dapat ding mapilan, potang atsuya yung pagsubok yung kikatamong biye. Atsuta mo pong mimina ampong lulungkot. Uling ya po yung panandamanan ng tao. Dapat, kingitamo kakalingwan, sabi na, ing Diyos e nakatamo subukan ketang etamo api bata. Pota pong atsuya ing kabiasnan kaya katamo. Nung minsan, king tao, datang kaya katamo nung minsan ating tamong kainan. Uling itamongan po ating tang kainan. Nung nukarin tamo ating kainan, karinya yung pagsadyanan ng tao. Uling karin tamo po may na. Alayang keliwan, nung mong metong kamong makilaban ng timong boksingero, ing kalaban ng timano pakibalwanan, no karin kamay na. Nung king dungos nung no karin. Nepo, king party na ning kaya kang katawan. Makanyanya naman po ing pagsubok, titiraan na katamong palagi, no karin tamo may na. Nung subukaan na katamo, minatamo king kaya katamong kasalpantayanan na sasabyana. Yan na nakman subukan kaya tangyawapi bata. Bakit? Mikating kung antikanining problema, mikating kung makanining kapanandaman. Wari sabi na, yan nakasubukan kaya tang ekwapi bata. Dapat po tangatsuya po yung kabiasnan keka sa sabyana, ing kanong nung may bibili taman king pagsubok, sabi na ibili yung nga ng tulangan na. At ipanalig mo king Diyos, ing sablang bagay, uling niya mo po buko ding makapakibat. Kaya bena po niti, malyari tamong ishare ka rin kapatad, na malyaring bangkantay, itang kikatamong panandaman, maluwag yung bagyayin kaya kang pilubluban. Nung ating tamong kapanandaman, milakoy yan kapatad, manalig ka king ngapong Ginoo. Ing Diyos yung balang magkalub king sikanan mo. Uli pong miyayaliwa po ing daralanan tamo, papandaya na katamo ning Diyos, king alang patugot, papandaya na katamo bang kanita, lunto tamong ating tibayan. May ngariya pong sundalos, sabi na, nung kapilan niya ka nung masusugat nga na, nepo, karinya lalaban. Nepo, niya sana po kaluguran na kapatad, king kialambatan tamo po nga tiyo magaral king kasalpantayanan, nanuman pong amon, nanuman pong subok, akya katamong dadalanan, itayimtimtala rin kaya katamong puso ang pong kaisipan, dabang malyaring makipagugnayan tamo king kaya katamong Ginoo. King mayan na paralan, mamiyang solusyon, mamiyang kapakibatan. Potang gamitan tayo ing kaya katamong sarili at ing kaya katamong pamakiugnayan kaya.
Uling potang mengaring pengari, potang atsuya king metong nga kapigagan na kaning kayang anak, o yung metong nga kekatamong pamilya, nung daranas siyang subok king biyena, nung ika pengari ka. Nepo, malati na mo pong alimbawa, karen namong anak tamo. Susopan tala rin, papag-aral tala. Alub tamo po, mayari lang mag-aral. Dapat, kempa mag-aral da, atin mo namang susubukan, nakatamo mo naman po. Watang kay mulia, ating po pong project nga na, alagaya pong makanyan. Misip ya po yung pengari, nung makanano na pong aso, panaya accomplish na ning anak na ita. Uling ya po yung kasawp na, ning anak yung pamag-aral, bayang misadsad ang pong mayari. Kanya kaluguran na kapatadi, kayong kayanakan, pakamalan nyo, yung bibiyerang panahon kaya katamo rin kaya katang pengari. Ne? So ngayon po, hopefully, din kaya katamong kayanakan, maswelo tapo. Ne po, uling makirandam la pa kaya katamong pengari da. Pero karaniwan po, akakitamo king telebisyon, aliwana po yung panahon. Nya encourage da kayo, ikong sablang kapatad, o ikong sablang kayanakan, sana patuloy tamo po yung kaya kayong maya panasaking kaya katamong kasalpantayanan na ikitsu ka rin kaya katamong pengari. So makanyan man po, pupututan king kanakong amano, uli pong bukas kanyan, na po, ideng kaya katamong kapatad o pengari, baka. Opo, at ang timurin yung kaya katamong pengari po, maya pa abak po kaya kayo. So, makono po rin yung kaya katamong pengari. So, diri nang kula pong pagkakataon ng gaking oras ay ni at sula pang kayabi atam. Muna po king Diyos, dakal pong dakala salamat pa si Bayo. Tinulot na nin Diyos na mikitiki tampa si Bayo. Ngayon po bukas, muli na kami. At sana, karingal daw bukas, mikitiki tapang pa si Bayo. Aatin sikanan at magbiyahe kaya sa pong payapa. Pauli na nin, panubi na nin Diyos. At itamo nga po karing amano na nin Diyos, banal tanangan karing amano na nin Diyos. Nung king amano, banal tana, dapat namo po yung kulang kaya katamo. Sana yung balang metong kaya katamo, makagawa taking kaburyanan nin Diyos kanita, tumulayan ang kaya katamo. At eko na po pakakaban yung kanakong amano, Bayo tasa po mikakawani itamong. Ikayong hanggang manong kulan, kaya rin na po ng pulong, bisa akong, berira ko nga pong akasabi bang kanita Bayo, kaya gumulot, makapisabi-sabi tamo po makaukol, king kaya tamong project. Dakal pong dakala salamat. Salamat po, salamat po. Bumati niya mo po sagli kaya katamong pengari o tsuya naman. Brother Fred po, pila niya mo pong minuto. Ita pong matimbang magandang umaga po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Karing kaya katamo pong pengari kapatid, ang pong karing mga sipag kayanakan. Po. Kita pong anibersaryo ng Sentro General, dakala po ding espiritis tangi kitamo at
ing sibol tagumpenimbiye, masipag ya po, kumpleto ya po, kaya nakan makatuwa po ang mga nating anak. Metong ya po karing aktibong sentro, sasabihan ko, karing miyahilo ang sentro, uling miya po ko pong assistant PRO na ni Region 7A. At yung tamo pong sentro king Mindanao, kulang lang po king Dinalan, Hong Kong, magitla po 20, Dubai, Bahrain, po king Singapore, tintana naman pong sentro. So meron ka naman po ding spiritista. Ito po sinabi na ng kakatamang kapatid San Mateo 6:33, dapat munang panintunan nyo paing karyan at katulirana, kaya ganaganang bagay iti may biya karagdagan kaya kayo. Karingay ganaganang meminto at maminto, in Diyos po, ay po makuya dagaman. Lawin nyo po ding doon ka family, Liwanag family, Sister Loida, Kon Daniel, Echiro Singh, ang po Net, ang po ring anak na. Kami naman po, anya pong mag-apply kami po king New Zealand, nga na po ning consul kaya kami, siguro naging pamaging list na, keng Marso na, karin miya palingunan, ingke kayong visa, uling, makarequest kayo, karing anak yung NARS king New Zealand. Sinabi na po, March pa mo. O na yung huling, ikami pong misawa, maminto na keman. Seconds mo po, kayo ba na sinabi tang March na ko din ang visa na? Seconds mo po, nga na po ng consul. Cherry Cortez na, you will wait for your visa for New Zealand. Multiple visa. Ano po? Dahil kami po, diyan na po yung karagdagan ng Ginong Diyos, kaya ba may pong memento, yan po, malyari kayong balik-balik mo naman king New Zealand. Meto niya po lugar, masanting na 4 milyon lamo po ding tao. 44 milyon na po ding baka. Takala po ding baka ka rin tao. Ikit ko ding spiritista ka rin, tingong medium pong ding kapatid, prayer meeting kami, February 14, Valentine's Day. Ay, Brother Fred, sana italakad tayo nga na yung sentro keti. Makanalo tayo italakad, tapa mo ako. So, inisip ko nung italakad may sentro ka rin, pamalaguan miyang sentro mula ng eden, Sibol Tagumpenimbye, Bayong Jerusalem. Aloya po lagi yun. Yan po. Atin pong medium ka rin. Atin pong talateksto. Yan po. Ikit mila din kapatid na Iglesia ni Cristo, mamamahayagla naman ka rin. So, gewami mo naman. Siguro po, nung kumabata pa biye, dakal po yung panahon tamo, na maliyari tapong pumitalakad, sentro ka rin, king New Zealand. Dakal nalalang mo po din Kapampangan at espiritista. Imasanting atin ang medium, ang pong atin ang talapagteksto. Yaka naman po, metong ko ka rin kanilang kapatid. So ito mo po, ingay dala ko kayo, at sabihan na po ng banal na kasulatan na sumeminto tamo, biyan na po yung karagdagan kaya katamo ninyo ng Diyos. Nepa, timorin kapatid tamo, sumeminto kayo, dinganak yung mag-test na kayo civil service. May pasarla po rin. Di na dito pong tutupad ang pong maminto ng kaya katamong pengaring at sirusing. Nung meminto kayo, ibiyan na po yung karagdagan ng apong Ginoo. Lalong-lalo na po nung daragdagan nyo, abalitan ko po yung nobena Yuketi, gagawin niya naman. Kaya kami po kimula ng idin, bengi-bengi po yung kaming nobena. So yan po yung ay dala ko po kaya kayo, na po, yung Diyos po malugod siya kaya katamo, yung Sibol Tagumpenimbye, mas kinuha rin po kitang Domingo kaya abe milapake, anibersaryo din masipag mamuntukan, din kami netisan po din kayo naman. Dakal po salamat, maya po oras po kaya kaungan. Ren po kaya katamong offering po ngayon ito, 5,295 la po. At pag anak po, reta pong tutuki Isabela, magpalista tamo po. Ren pong makalista ngayon ni Kenny, kaya update tamo, 37 la pa mo po. So kaya tang metong abas, daragdagya pa'y Brother Dai. Palista tamo pong maran, bakit na po ayayos na yung agad. Magkasakit siya po yung brother nung bukas makota mo ka rin ko po tatagal. Data pong decided na magpalistano po kaya katamong treasurer, kaya kata sekretarya.
At anti mo rin po, may kaya katampengari, baya po gumulot mako dahil pengari tamong pong kapatad, brida katampo ka nung ngakasabi, tamong opisyalis. So, tamo po mama ko, tamo pong opisyalis kaya tiking sibol na po, brida katampo ngakasabi rin kaya katang kapatad. Ita po, maya pa abak po kaya ko nga.
O Diyos sa mapagpalang kay kaming igpa, punat penibatana ning kay kaming biyem pong sikanan, alala pong kapupusan din kay kaming kapurian ang pong kapasalamatan kay kangening oras, anong makananong Diyos ko kay pong anak mo, ing makanyan mo kay pong pagkalubanan sikanan, igpanano pong yablas mi karing dapat mong mangayap kay kami nune po ing suywan dakat purian, samban king kay kang pangay espiritu ampuan king katutuan, igpangyaning pinandit ay ti manibat king kay kaming pamagumpisa king kay kaming tipunan, ginoying makanyan me pong bikla king kay kang pasbulan king kayarian banwa, banging kay kang kalamampong patnube ginoying yang mag-aring kayabemi. Diyos ko may ariya pong kapayapan iting tipunan, likuban mo kami king kay kang upaya. At ang timurin Diyos ko, belita mo ring dapat danggawan ding balang metong kay kami kapamilatanan ning kay kang banal, at tinubod pililubugtan mi. Diyos ko pasalamatan ming sablang bage, at tuturo mong paralan kay kamig pa, at ang timurin anong makananong tuturo mo kay kaming anak mo Diyos ko, nung makananong mikakalugod kamit misasan metong king metong nga panandam, king kapamilatan na igpuning turo mo kay kami. Ginongening kaurasan na iti, o igpang banal deti pong kay kaming dindam ayamano, akabyasnan, ginong Diyos makanyan lasargong mitimu ka rin kay kaming dulang daring kay kaming puso ang pong pamisip, bang makanyan mila pong agawang mayandeti at ay katuparan king kay kaming gi. Gino salamat po ngening pinanditay ti ang timurin, pasibayong manyawad kay kang gigipa, detang kay kaming sablang kapatad, na tsuking dasena ning kapanandaman lalaki ang pong babay gino, no ka rin laman po makayat tsyungeni, nanuman pong bayat, akapanandaman na karelang daralanan ginong Diyos, ipanalig mi po king kay kang paya. Diyos ko tulutan mo sargo king lim, makanyan mo pong dalawan king karelang kakarinan, at tagkilan mo laig paret king karelang may nang katawan, at pagkalubanan mo pong sikanan bangkanita, ing makanyan milang kayabe mamintu, king alang kasangkanan nigpa, at makanyan lang pumuri kaya ka. Igpang banal nganing pinanditay iti, deti pong kay kaming pengari ang pong kapatad, king aldo bukas ginong Diyos makanyan lapong magsikubli nung nukarin lugar, menibatla, may kiyayo lang nganing kaurasan na iti Diyos ko. Manibat sargo po ang lumwala king kakarinan na iti ang gaking mirasla nung nukarin lame. Diyos ko patnubayan mo lang gaketang karelang sakayan ginong Diyos. Bendesyonan mo laig pa at miraslang kapayapan na lang kapanandaman gino at matula lang kayabe daring karelang pamilya. Gino salamat po. Anong makananong king kaming pamisan metong ang makahukol king kekeng kakarinan na iti. Paintulutan mo sargo Diyos ko. Ikapuing manimuna kay kami at tigtigan mo rin kay kayang balang puso ginong Diyos. Ding sablang anak mong telagamo kay tiking kay kayang kasal pantayanan, pagkalubanan mo ngan pong pagkalubanan mo pong karagdagan, bang magsilbing puwersa kay ngan king kay kayang kasal pantayanan. Kapamilatan daig paring kay kayang maya panasa king kay kayang kasal pantayanan na iti, kaya sargo mibili king ablan ginong Diyos. Nunay ing saup mo yarguing panaligan mi, tigtigan mo kaya ngan puso ginong Diyos, bang kanita gino, ing makanyanda ka nga patulan. Ginore ni puring kikeng samu ang pong dalangin kaya kangening kaurasan na iti, kingaldo bukas, asahan mi puing kaya kang kayupayan yung manimuna ating saup mo. King lagyo ning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo, iyan asa po salamat.